Welcome back to QrepubliC. Today is June 22nd, 2021, Tuesday. Our news highlights for today: European stocks close higher amid a choppy start to the week. Morrison surges 35%. European stocks reversed earlier losses to close higher on Monday, following jitters in global markets over a more hawkish tone from the US Federal Reserve. US stocks bounced back into positive territory on Monday. Shares in Asia Pacific dropped in Monday's trade, however, led by a 3.3% plunge for Japan's Nikkei 225. The moves come as investors continue to digest new economic projections from the Federal Reserve and worry that rate hikes could come sooner than expected. In other news, stocks fall anew as US Fed signals early rate hike. Stocks opened the week on a weak note, ending lower for the fourth consecutive session, as investors continue to digest the impact of new US Federal Reserve forecast amid worries that rate hikes could come sooner than expected. The local bourse declined yesterday, together with its regional peers, as the latest developments with the Federal Reserve continued to weigh on investors' sentiment. Last week, the Fed raised its inflation forecast for the U.S. economy this year to 3.4% from an earlier 2.4%. Against this backdrop, it signaled at least two possible rate hikes in 2023. The detection of new COVID-19 cases in the country with variants also spurred pessimism yesterday. Expect profit-taking to be the theme this week, but as had been noted previously, be on the lookout for opportunities to buy the market at lower prices, especially if you are a long-term investor given the recovery prospects going into 2022. For our PSEI today, we close at 6,870 or meron po tayong gain or pag-bounce today na 0.63%. And dito po sa ating chart, makita pa rin po natin yung strong resistance around 6,890 area. So we attempted na i-breakout po yan today, pero malakas pa rin po yung ating resistance. So again, yung review po natin sa kanya kahapon, di pa po siya considered as correction. More on pullback pa lang din po yung nangyayari dahil from our low na kahapon hanggang sa high natin noong June 16, 3% pa lang naman po yung ating downside. So double check po natin siya dito sa ating weekly time frame. Sa ating weekly time frame, makita po natin na nagso-support yung ating yellow line or itong ating moving average 100. So number one concern pa rin ng ating market, especially ng ating mga investors, is yung sa decision pa rin ng Fed regarding its monetary policy. So that's why nagkaroon po tayo ng pag-pullback from 7,000 area. So sa ngayon naman po, ang speculation pa rin ng ating mga analyst dito po sa ating PSEI is pwede pa rin po tayong mag-retest sa may 7,000 area after po ng week na to. Kasi ngayong week na to, ang speculation is more on TP yung mangyayari sa kanya. So more on consolidation po, and yung first na pwede nating ibaba is dito banda sa may 6,700. Kaya lang kapag nag-continue pa yung ating profit taking sa kanya, pwede pa tayong bumaba dito sa may 6,600. So if we're going to measure that one from this high na 7,000 hanggang dito sa may 6,600, 5% pa rin po yung magiging downside ni PSEI. So hindi pa naman siya correction, more on pullback pa rin yung pwede nating ma-speculate sa kanya. So sabi ni Call Financial, pwede nating sabayan si PSEI sa kanyang pag-pullback para makapag-accumulate po tayo ng shares, especially sa mga long-term investors, kasi may possible upside pa tayo sa kanya. So parang pasimula pa lang tayo ng bull run natin. So pwede natin siya sabayan. So kapag tinatch nyo itong 6,700, pwede tayong mag-accumulate ng shares sa mga binabantayan nating stocks. And especially kapag tinatch pa niya itong ating 6,500
area. So again, from this high hanggang 6,500, nasa 5 to 6% downside pa rin naman siya. So siguro mas maganda kung dito tayo mag-accumulate ng shares ng todo, pero hindi kasi natin alam kung bababa pa tayo dyan further, kasi ngayon sa weekly natin nakikita natin na nagsusupport tayo sa moving average 100 and medyo may magandang support tayo dyan. So bantayan natin tong 6,700 kung gusto po natin mag-accumulate ng shares sa mga binabantayan po nating stocks. And yun naman po yung i-check pa natin further kung ano yung magiging speculation pa ng ating mga analysts sa mga susunod pang araw. At ang mga stocks na i-discuss naman po natin for today, these are Philippine Estates, Certec, AC Energy, Apollo Global, Dito CME, Merrimart, GMA 7, MRC, AREIT, DDMPR, Ever, and TBGI. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we proceed, I would just like to acknowledge and say thank you to the following people. Thank you, Ruel Taneo, sa pag-appreciate po ng ating channel. More blessings and games to come po sa inyo. And keep safe po dyan sa Riyadh, Saudi. Thank you, Claire Marita, Edna Aquino, Eller Fontamillas. Salamat po na marami sa support and keep safe po dyan sa Bologna, Italy. Thank you, Go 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 Healthy Life from Thailand. Ayan from south of France. Hope you're doing okay, sir, and keep safe po palagi. Thank you, Harold the Sainth. Wilson Ong, thank you po again sa mga overflowing na information na naibibigay po natin sa ating channel. Additional guide po natin yan. Maraming salamat po. Thank you, Hilroy. We're glad and blessed po sa mga dumadagdag na subscriber natin. Maraming salamat po muli sa support, sir. More gains and blessings to come, and keep safe po sa Doha, Qatar. Thank you, Maribel Igne, Ed Miguel, Edna Deloro. Welcome po sa ating comment section. Sama po natin si JFC for tomorrow's list. Thank you, ZF, for EK. Salamat po sa auto-like and no skip ads. Big help po yan, and hopefully everything is okay po sa end natin. Keep safe po palagi, sir. And thank you, Robert Ineria. Salamat po sa pag-subscribe, sir, and welcome po sa comment section. If may stocks po kayo na gustong isama sa review natin, sir, comment nyo lang po yan and baka makatulong po tayo kahit papano. At sa lahat po na nanonood ng video natin today, maraming salamat po sa inyong oras. Have a nice day and keep safe po palagi. Philippine Estates closed today at 0.72. Same closing price po tayo kahapon. And kung titingnan po natin itong ginagalaw ni Philippine Estates, it looks like na nangyayari po yung pattern niya noong April 5 and April 6, 2021. The only difference as of the moment is meron po tayo ditong SRO na catalyst para po kay Philippine Estates, meaning to say na merong pwedeng magpagalaw ng price ni Philippine Estates compared before. And kung titingnan din po natin yung ating net foreign indicator for 2 consecutive trading days, meron din po tayong magandang support coming from the foreign investors, wherein nung April 5 and April 6 kasalukuyan po tayo merong selling pressure nun dito sa ating net foreign indicator. Other than that, kung i-check po natin itong ating stochastics noong April 5 and April 6, nandito na po kagad tayo sa ating overbought area. So ibig sabihin, kagagaling niya lang po sa overbought area and pababa na siya. Ngayon naman pong June 21 and 22, packet pa lang po tayo sa ating overbought area. So kung papansinin po natin, kaka-breakout lang po natin sa ating moving average 9 kahapon versus nung nakaraang April. Nag-breakout na po siya sa moving average 9 since March 29, 2021. So kumbaga today, paumpisa pa lang po yung ating
momentum dito kay Philippine Estates. Try naman po nating tingnan yung kanyang RSI indicator. So, nung April 5 and April 6, so same thing din po, nasa overbought area na po siya. And tayo currently is papunta pa lang po tayo sa ating overbought area. So, generally, paakyat pa lang po yung ating momentum dito kay Philippine Estates currently. Kaya lang, we need to be cautious as well kasi as early as now, pinapakita po ng market na matindi yung ating resistance dito po sa may 0.72 area. So kung nakapag-test buy ka naman dyan, okay lang yan, and then hintayin lang po natin mag-pullback siya ulit dito sa may 0.63 just in case. Kasi kung makikita po natin, yung pattern na ginawa niya po last time, matindi po talaga yung resistance dyan. So nagkaroon ng consolidation in just a few days, pero bumaba po ulit siya near the moving average 9. Yung moving average 9 natin currently is nandito sa may 0.60 area, so we can speculate kung mahina talaga yung momentum niya, bababa ulit tayo dyan sa ating 0.60 area. Pero kung titingnan naman po natin itong ating monthly time frame, meron tayong strong support dito sa may 0.60 area. So again, kung nakapag-test buy ka sa may 0.70 area, it's okay. Average down na lang po tayo dito sa may 0.60 area. Pero generally, maganda pa rin po yung tingin natin dito, pati yung kanya momentum. Meron din po tayong magandang support coming from the foreign investors. So more on getting lang po itong si Philippine Estates sa magandang price. And sa ngayon po, iwasan muna natin dito sa may 0.70 area. Might as well, pwede tayong kumuha ng median. So banda dito sa may 0.67 kung gusto po nating bumili ng shares kay Philippine Estates. So check nyo po maigi magiging options natin for Philippine Estates. Certec closed at 6.70. Meron po tayong gain today na 5.18%, and makita po natin na meron siyang pag-breakout ngayon dito po sa downtrend channel na na-take note po natin sa ating review kahapon. Kasi dito sa ating weekly time frame, meron tayong nagiging resistance dito banda sa ating moving average 50 or dito po sa ating 6.80 area. Well, actually today, although may pag-breakout po tayo dyan, may kita natin na matindi pa rin po yung resistance natin dito sa may 6.80. Kaya lang kung titingnan naman po natin itong si Certec sa iba pang time frame, kagaya dito sa ating monthly time frame, meron tayong pag-breakout dito sa ating moving average 9, and ayun nga po yung ating downtrend channel sa kanya. Kung titingnan naman natin siya dito sa ating 3-month time frame, kung tumitingin tayo ng strong support sa kanya, yung closing price natin today na 6.70 is malapit naman dito sa ating 6.50 area. So meron naman tayong major support dyan sa may 6.50 area. So in case man na mablock pa rin tayo dito sa 6.80 by tomorrow, we can expect na pwede tayong bumaba maximum dito sa may 6.50 area. So kung bumili po tayo ng shares today dito kay Certec kasi nagkaroon tayo ng low na 6.30, so it's okay kasi meron nga po tayo ditong strong support na 6.50. So sa ngayon, iwasan muna natin yung pagkuha ng shares dito sa may 6.80 area kasi ang gusto natin mangyari is by tomorrow or the day after tomorrow is magkaroon tayo ng confirmation ng pag-breakout dito sa may 6.80 area bago po tayo kumuha ng share sa kanya, kasi meron pa rin tayong red flag dito sa ating weekly time frame na kailangan nating i-resolve, and mariresolve lang po natin yan kapag nag-breakout pa tayo dito sa may 6.80 area, and in that way magbe-breakout din po tayo dito sa ating moving average 50. Again, kung ma-block pa rin tayo by tomorrow, salo lang po ulit tayo dito sa may 6.50 area kasi dito naman tayo merong magandang support. So check nyo po maigi magiging options natin for Certec. AC Energy closed at 8.50. Meron po tayong gain today na 1.19%. And meron din po tayong magandang support coming from the foreign investors today na 2.05 million. Kaya lang kung magiging meticulous po tayo sa klase ng candlestick na ginawa po natin today, so ang una po natin mapapansin, meron pa rin po talaga tayong block dito sa 8.50 area, and meron pong pagka-indecision yung ating
market. And kung i-re-evaluate po ulit natin itong si AC Energy, ilang trading days na rin po tayo nandito sa range between 8.20 to 8.50 at hindi pa rin po natin na-breakout itong 8.50 area. So kagaya po ng review natin kahapon, meron pa rin tayong resistance dito sa may 8.50 area and possible mag-pullback po muna tayo dito kay AC Energy, maximum dito sa may 8 peso area. So makita natin pwede siyang mag-pullback dito the least sa may 8.20. Pero kung sakaling ma-breakdown niya yan, it's okay kasi makita natin na meron tayong strong support dito sa may 8 peso area. So kung sakaling nag-accumulate tayo ng shares, it's either sa 8.20 tayo kukuha or 8 peso area. And kung may average po tayo kay AC Energy 8 pesos, pababa, we can still hold on to our shares. Meron pa rin po tayo magandang momentum kay AC Energy. And just this time, magkakaroon po muna tayo ng consolidation papunta dito sa 8 peso area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Apollo Global closed at 0.1840. Meron po tayong gain today na 0.55% and currently nagko-consolidate pa rin po tayo sa range ng 0.1820 to 0.1850. Sa ating daily, meron pa rin po tayong resistance around moving average 9 and kagaya po ng review natin kahapon, kung titingnan po natin itong si Apollo Global sa kanyang weekly time frame, medyo mahina po siya ngayon currently. So meron tayong strong resistance around 0.1850 and it looks like pullback po tayo. So if we are looking for a strong support kung saan tayo pwede mag-entry or mag-accumulate ng shares, we have two options. Is either dito sa 0.1780 kasi yan po yung ating common denominator or yung pinaka strong support natin dito around 0.1740. So far, meron po tayong consolidation na merong strong resistance around 0.1850. Then we have two choices kung saan tayo kukuha ng share sa kanya habang nagko-consolidate siya or mahina yung support ng market kasi yung number of trades natin less than 1,000 lang, then puro net foreign selling tayo as of the moment. So it's either dito sa 0.1780 or 0.1740 yung pwede nating tingnan na support area kung saan tayo pwedeng mag-accumulate ng shares. So check nyo po maigi magiging options natin for Apollo Global. Dito CME closed at 9.35. So ika-apat na session na po natin ng pagbaba dito sa ating price kay dito CME. Bumaba pa po tayo today ng 0.11%. So again, kung re-reviewin po natin itong si dito CME, mas maganda kung titingnan natin siya sa weekly time frame. So dito po makikita natin yung downtrend channel natin talaga. So meron tayo ditong resistance sa ating purple line or moving average 9. And then at the same time, meron po tayo nakikitang support dito sa 9 peso area. So descending triangle pa rin po yung nakikita natin sa kanya. So sa ngayon po, nakikita natin na malakas yung resistance around 9.60 area. Pababa na po itong ating moving average 9 and medyo 50-50 pa po itong ating 9.30 area. So if we are trying to accumulate shares or mag-entry dito kay dito CME, might as well abangan po natin siya dito sa 9 peso area. So meron tayong mga 60 to 70% chance by within the week or by next week na itouch ulit natin tong area. Kung hindi man, pwede tayong makita ng mga weeks na nagkakaroon po or nagbe-breakdown dito sa 9.30 area. So kagaya today, nagkaroon lang tayo ng low na 9.30 but probably by tomorrow, pwede tayong magkaroon ng low na 9.20. So anything na malapit sa 9 peso area, pwede tayong mag-accumulate ng shares kasi nakikita natin na meron tayong malaking sideways as of the moment. So wag lang pong mabibreakdown itong 9 peso area kasi kapag na-breakdown pa yan, dire-diretso pa rin yung ating downtrend channel. So we are rooting for this 9 peso area na ito yung ating maging strong support na kapag natapos yung ating consolidation from 9 peso area, magkakaroon na po tayo ng bounce. Pero sa ngayon po, mahina pa yung momentum and abangan pa natin yung price niya malapit sa 9 pesos. So check nyo po maigi ang magiging options natin for dito CME. Merrimart closed at 4.26, same closing price po tayo kahapon. And kagaya ni dito CME, mahina rin po yung ating momentum as of the moment. So yung clear picture po natin
ng kanyang trend is makita natin dito sa ating weekly time frame. So as of the moment from this high na ginawa natin noong March 8, 2021 week, puro lower high na po yung sumunod sa atin. So meron tayo ditong strong resistance around 4.90 area. So dito po tayo merong mga resistances, and then yung pinaka immediate resistance natin as of the moment is 4.50 area. So makita natin that we are resisting dito banda sa ating moving average 9, and medyo nasa mababang area tayo. So any moment pwede tayong magkaroon ng bounce play dito kay Merrimart. So kung sakaling nakabili ka po sa 4.26 area, ang pwede po natin maging bounce play dyan is kapag umakyat siya dito sa 4.50. So depende po sa trading plan natin, pero pag sa 4.50 meron ka namang good gain na 5%. So sa ngayon, iwasan po muna natin pag-accumulate ng shares dito sa 4.50 area. Possible na TP area po siya for bounce play, and if we are accumulating ng shares, dito po natin siya nakikitaan ng magandang support around 3.80. So itong 4.25 area natin is somewhat weak, so pwede pa natin siyang asahan na in the coming trading days or week pwede pa tayong mag-breakdown dyan touching the 4 peso area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. GMA 7 closed at 13.80. Meron po tayong gain today na 8.66%. So maganda po yung momentum ni GMA as of the moment. So after po natin itong i-breakout itong ating 11.80 area, or i-round off na po natin sa 12 peso area, nagkaroon na po tayo or gumagawa po tayo ng record high as of the moment. So be careful lang po as of the moment, kasi possible na gayahin niya po yung pattern na ginawa niya dito noong June 14. After na itong candlestick na ito, meron tayong maliliit na candlestick. So possible mag-consolidate po muna tayo dito, going to pullback dito banda sa ating 13 peso area. So more on pullback pa lang naman po yung ginagawa ni GMA 7. Hindi pa naman po natin siya na-speculate na magko-correct. Pero if ever man, kung ang average naman po natin is at least 12 pesos or 12 pesos pababa, we can hold on to our shares, kasi ngayon po is puro record high pa yung ginagawa natin. So nasa safe side po tayo kung 12 pesos pababa, and then kung gusto nating mag-entry dito kay GMA 7, time po muna natin siyang mag-pullback. Possible dito siya banda sa may 13 peso area, or yung median netong 12.80 to 13.80, so somewhat nasa 13.40. So sa ngayon, iwasan muna natin yung pag-accumulate ng shares dito banda sa 14 pesos, dahil possible po siya mag-consolidate to pullback maximum sa 13 peso area. So check nyo po maigi magiging options natin for GMA 7. CLI closed at 3.76. Meron po tayong gain na 1.62%. And so far, meron po tayo ditong indecision candlestick na nakikita today. So, tingnan lang po natin. After po natin magkaroon ng adjustment sa kanyang price noong June 15. So, kung i-measure po natin yung binababa na po ng price ni CLI as of the moment hanggang sa low natin today, nakita po tayo ng mga roughly 18%. So meron po tayong correction na nakikita sa kanya dahil nasa 18% na po tayo. So far, meron tayong correction plus indecision ng ating market. So we can still speculate na pwede pa pong bumaba further yung price ni CLI. So normal correction is mga nasa around 20%. So magandang kuha po ng shares dito kay CLI just in case nag-accumulate tayo or gusto natin pumasok sa kanya. Nakakita tayo dito sa may 3.40 pesos. So any price na medyo malapit sa 3.40, maganda mag test buy. Pero kung magbe-breakdown pa tayo dyan sa 3.40, kailangan natin mag-average down hanggang dito sa may 3 peso area. So meron na tayo dyang 30% na down percentage from this high na 4.40. So again, ang test buy natin dito is 3.40 area. Kapag na-breakdown pa yan, dito tayo magandang mag-average down sa may 3 peso area. So sa ngayon po, iwasan muna natin yung pagkuha ng shares dito kay CLI kasi nagko-correct po yung market. Plus meron tayo dito strong resistance sa may 3.80, then meron tayong indecision ng ating market today. So check nyo po maigi yung magiging options natin for CLI.
MRC closed at 0.40. Meron po tayong gain today na 2.56% and currently meron po tayong nakikitang magandang momentum kay MRC dahil from this low noong May 19th, nagkakaroon po tayo ng ating mga higher low. So unti-unti po nagkakaroon tayo ng momentum sa kanya and then ngayon po is nagte-trade tayo above moving average 9. Kaya lang, meron tayo dito ang matinding resistance as of the moment sa 0.40. If we are going to verify it to our indicators dito kay stochastics, medyo lower high yung nakikita natin and kay RSI indicator naman dito natin siya makita na nasa may resistance level tayo. So currently nagre-resist tayo sa level 55. So the last time nung nag-breakout tayo ng konti sa level 56, hindi pa rin po kinaya, and then nag-pullback tayo and currently nandito tayo ngayon sa level 54. Pero at the same time, may kita rin po natin dito yung ating mga higher lows. So nagkakaroon tayo ng higher lows, then higher high na rin dito sa ating RSI indicator. So tingnan po natin itong si MRC sa kanyang weekly time frame. Sa weekly time frame po natin, meron tayo ditong strong support around 0.39 and somewhat medyo nandito pa rin yung ating resistance na moving average 9 and moving average 50. So verify natin further dito sa ating monthly time frame. So sa ating monthly time frame, ilang months din po tayo nagre-resist dito sa 0.40 area simula po nung breakdown natin siya nung month of March. So may pag-re-attempt tayo nung April na i-breakout yan pero nag-breakdown pa rin po tayo. So sa ngayon po, meron tayong momentum kaya lang we have to be cautious dito sa 0.40 area. Maganda pa rin kumuha ng shares or mag-accumulate ng shares dito sa may 0.39 hanggat hindi pa po natin nabe-breakout completely itong 0.40. So, if ever, ma-breakdown niya naman to, so test buy muna tayo dito sa 0.39 habang di pa natin siya confirm, and then just in case ma-breakdown niya, dito naman tayo kumuha ng, dito naman tayo pwede mag-average down sa 0.37. Pero, monitor po natin yan within the week kasi kung malakas talaga yung momentum ni MRC within the week, dapat ma-breakout natin tong 0.40. So sa ngayon, dito po muna tayo tumingin sa 0.39. So 0.40 naman tayo nag-close. So anything naman na malapit sa 0.39, pwede tayong kumuha ng shares habang may momentum tayong nakikita sa kanya. And then iwasan lang natin dito banda sa may 0.4088 or going to 0.41. So check niyo po maigi magiging options natin for MRC. AREIT closed today at 36.35. Meron po tayong gain today na 0.97% and makikita po natin sa ating chart na meron tayong strong resistance dito po banda sa may 37 pesos and upon reaching po itong 36.90 to 37 pesos, nagpo-pullback po tayo currently, so humina po yung ating momentum. So from this time na May 10th, tuloy-tuloy po yung good momentum natin hanggang na-reach po natin tong 37 pesos. So meron po tayong 12% na gain from May 10, 2021 and then ngayon po is nawawala yung ating momentum. So nakita po tayo ng pag-pullback sa kanya and meron tayong resistance ngayon sa ating moving average 9 or dito po banda sa may 36.50. So since nagpo-pullback po tayo sa kanya, kung titingnan po natin yung kanyang pattern, ang pinaka nagiging mababa po niya is dito banda sa ating moving average 50. So it's either nagtitrade tayo above moving average 50 or below moving average 50. So sa ngayon po, pwede pa natin siyang abangan sooner or later dito banda sa may 35.30. Nandito po kasi yung ating moving average 50. So pwede tayong mag-accumulate ng shares dyan or test buy muna sa kanya kasi if hindi siya magiging strong enough, we can look forward to the strong support natin dito banda sa may 34 pesos kasi sa ngayon from 37 pesos hanggang dito sa low natin sa 36 peso area, 2% pa lang yung binababa niya, and kung bababa siya dito sa 35.30, nasa 4% pa lang yung ibababa niya. So might as well look forward din tayo dito sa may bandang 7% na downside or sa ating yellow line na moving average 100 just in case hindi mag-materialize itong 35.30. So more on pullback
Yun, nakita po natin sa kanya na wala yung kanyang momentum. Bumubuo tayo ng lower high. So the least na pwede nating ibaba is dito banda sa may 35.30 and maximum dito sa 34 pesos. Pero kung pattern yung pagbabasihan natin, mas maganda dito siya sa moving average 50 or red line. So worst case scenario lang dito sa ating moving average 100 sa may 34 peso area. So check niyo po maigi ang magiging options natin for AREIT. DDMPR closely at 2.06. Patuloy po yung pag-pullback natin sa kanya. So today, 0.48% pa po yung binaba natin. Pero let's try to measure it from this high na 2.16 hanggang sa naging low po natin today na 2.04. So far, meron po tayo ditong 5% na downside na po sa kanya from our recent high. And if ever, kung bababa pa siya dito sa may 2 peso area, makita tayong downside na 6 to 7%. So kahapon nung nire-review po natin itong si DDMPR, sinabi po natin na ito yung kanyang first Darvas box and then nag-breakout tayo dyan nung June 16. And then ngayon, ang pwede nating i-challenge na support area is itong 2 pesos natin para bumuo tayo ng ating second Darvas box from the range na 2 pesos to 2.11. Kaya lang, kapag na-breakdown pa po yan, ibig sabihin meron tayong malaking sideways from 1.90 to 2.11 area. So sa mga wala pa pong shares kay DDMPR, test buy muna yung pwedeng gawin natin dyan sa 2 pesos kasi kapag mahina pa talaga yung momentum niya, magbe-breakdown pa po yan and naabangan natin siya dito sa 1.90 kung saan doon po tayo mag-average down sa kanya. So ganun din po sa mag-accumulate ng shares. It's either dito sa 2 pesos, kuha tayo ng konting shares, and then kapag bumaba pa siya sa 1.90, doon tayo tumodo sa kanya. So far, meron po tayong strong resistance sa 2.11. So iwasan po muna natin kumuha ng shares malapit sa price na 2.11 or hanggang 2.15. Then aim natin sa flat 2 peso area yung pagkuha ng first tranche ng shares kay DDMPR. So check niyo po maigi yung magiging options natin for DDMPR. Evergutesco close today at 0.46. May continuation po tayo ng ating pagbaba. Actually, 3 consecutive trading days na po tayong bumababa dito kay Ever from this high na 0.73. So if we are going to measure this high hanggang sa naging closing price po natin today na around 0.46, meron na po tayong downside na 37%. So more than correction na po yung ginagawa ni Ever as of the moment. So we can confirm po talaga na nawala na tayo ng momentum kay Ever and more on bounce play muna yung tinitingnan natin sa kanya. So prior this volatility, nakita po natin dito si Ever from April 6, 2021 na nagtitrade above moving average 9. Kaya lang magkakalapit po kasi yung ating mga moving averages dyan. So kapag nagkakaroon po tayo ng dip, it's either na be-breakdown po natin yung moving average 20 and then somewhat natatouch din po natin itong ating moving average 50. So if we are going to look on that pattern, may kita po natin itong si moving average 20 natin nandito po banda sa ating 0.41. Pero kung mabe-breakdown po yan, titingin po tayo dito banda sa may 0.36. So para on the safe side, kung gusto po natin mag-accumulate ng shares, meron po tayong range dito from 0.36 to 0.41 kung saan tayo pwedeng mag-entry or accumulate ng shares. Kaya lang, yun nga po, nagdidip pa tayo further sa ating moving average 50. So parang test buy lang muna itong range na to na 0.36 to 0.41 and then average down further pa dito sa may 0.29. So apparently yung mga nakabili po dito sa area na to na 0.73, medyo wala po muna tayong maaasahang magandang galaw sa kanya, or in other words, hindi po muna tayo masusundo dyan kasi nagkakaroon na po tayo dito ng resistance sa ating moving average 9. So more on bounce play po yung tinitingnan natin. So kung sasalo tayo dito banda sa may moving average 20 hanggang dito sa may moving average 9, ayan po yung magandang bounce play dyan. Meron ka naman pwede maging 18% na gain dyan. And then titingnan po natin kung magiging strong support na po ba itong 0.41 or 0.36. Pag na breakdown pa po niya yan, bababa po siya ulit
dito sa may 0.29. So kung talagang sa tuktok po tayo nakabili dito sa may 0.73, knowing na bumaba na po tayo dyan ng more than 20%, siguro po mas okay kung magka-cut loss tayo. Then tingnan po natin siya sa possible bounce play dito sa may moving average 20 or moving average 50. Pero yung first bounce play po niyan dito po talaga sa may moving average 20. So yung pinaka low natin dyan is 0.36. So check nyo po maigi ang magiging options natin forever. TBGI close today at 0.47. Meron po tayong gain na 5.62% today, pero makikita po natin sa ating chart na matindi po yung ating naging resistance dito from 0.50 hanggang dito po sa ating 0.47. So medyo pangit pong candlestick ito. So parang may pagka shooting star type of candlestick siya kasi na-compress po pababa yung ating price from this high na 0.50. So kung titingnan po natin, tatlong araw na po siyang merong magandang galaw, and if we're going to measure that one hanggang sa high natin today na 0.50, meron na po tayo naging gain na 24 to 25%. So ngayon po is bumaba siya from this high na 0.50 hanggang low. So meron po tayong pag-pullback na 10%, pero mukhang magko-correct po tayo sa kanya kapag lumampas pa tayo ng 10% sa kanya. So possible pag nag-correct tayo, i-reach natin tong 0.41. Pero bago po tayo pumunta sa conclusion na ganon, tingnan po muna natin siya dito sa ating weekly time frame. Kasi sa ating weekly, nagkaroon po tayo dito ng pag-breakout sa may 0.44 area. So ever since na break down po natin siya noong March 22 week, somewhat hindi po tayo nagtatagal over 0.44. So kaka-breakout lang po natin ulit dyan. So pwede tayong mag-test buy dito sa 0.44 in case na mag-e-enter pa lang po kayo kay TBGI or gusto nyo mag-accumulate ng share sa kanya. And then we will see kung magiging strong enough na po ba itong si 0.44. Pero kapag hindi and ma-breakdown pa niya yan, dito po tayo mag-average down sa may 0.41 area. Pero sa ngayon po, matindi po yung resistance natin sa 0.47 area. So i-goal po natin or i-aim po natin kumuha ng shares dito banda sa may 0.44 para maiwasan po natin yung resistance area. So check niyo po maigi ang magiging options natin for TBGI. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, kung meron po kayong additional information or thoughts dito sa review na to, comment nyo lang po yan para makatulong din po or makapagbigay information din po tayo sa iba. At sa inyo po na gustong magpa-review ng kanilang mga stocks, comment nyo lang din po yan para maisama po natin sa ating next session. And sa mga bago po nanonood ng video na ito, don't forget to subscribe para lagi po kayo maging updated sa mga bagong videos na nilalabas po natin. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.